What's up mga kachocho? Welcome back po sa aking channel. Ito po si Viking Barista 76. Kamusta po kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan na saan man oras na to. Gusto ko lang po ibagi sa inyo ang aming pagbibisikleta sa oras na to. I mean sa araw na to. Mamaya po magkikita-kita kami rito. Pupunta po yung apat na ating mga kapadyak dito. Makikita po kami mga alas 7. Siguro po mga 7:30 alis na kami. Mga 5:30 pa lang po ngayon. So may time pa po ako para maganda ng aking almusal. So samahan niyo po kami without further ado. Kaya sige po, samahan niyo po kami. Ihahanda ko muna po ang aking almusal. Yan po ang aking almusal na hinanda ngayon. Ang version ko na tinatawag nilang English breakfast. Meron tayong Vienna sausage, meron tayong brioche, meron din tayong tomato omelette at ang ating ginawang kape latte. So, meron gusto ko po yan, may kasabay na ketchup at konting tabasco. Yan. Kasi, kaya po yan ang hinanda nating almusal ngayon. Narinig ko po kay Coach Kado, nung nagtitraining pa siya dun sa France, yung mga kasabay po daw niya ng mga siklista. Ang almusal po daw nila is English breakfast. So, meron nga silang ganitong klaseng breakfast. So, tatry po natin. Tingin ko naman po, kompleto to. Meron tayong protein dito. Meron tayong carbo. So, sige po. Ito ang kakainin natin ngayon. They're here. Ito na ang ating mga kachocho. Yan, si Brad Richard, si Brad Efraim, tsaka si Brad Lito. Meron pa kami hinihintay na dalawa, si Brad Perry at si Brad Jojo on the way na. Ayun na yung dalawang kasama natin, dumating na. Si Brad Jojo ay nakasul. Tapos naka-black naman si Perry. Ano na natin gagawin yung basement mo? Nahinaw ko bigla sa itsura yung mag-iiba-iiwan. Tapos electrical? Jojo! Ano sa'yo mo? Shoutout kayo na ulit! Sa ano? Yan pong nasa kanan, yan po yung bike share. Na pwede mo pong gamitin yung mga bisikleta na yan through using your credit card or debit. Meron pong apps na ipapasok mo yung debit mo doon, information, tapos pwede mo na pong gamitin yung bike na yan. 465 station po yan buong Toronto, usually dito sa south area, so dito sa waterfront po. So meron po siyang 30 minutes or 1 day. Yung 30 minutes is $3.25, tapos $7 lang siya pag buong araw. So, ganun po. So, pagkatapos mong gamitin, ibabalik mo lang po yan. Then, yun po. Hindi lang natin alam kung pwede sa Pilipinas yung ganyang bike share. Hindi lang naman po sa Canada yan eh. I think sa US or sa UK, mga Europe, meron rin pong ganyan. Makikita nyo rin po rito yung mga bahay dito, no? Bali, ito po suburb to. Sa suburb ng Toronto. So, sa Scarborough City tayo. Yung mapapansin nyo po yung mga bahay, wala po silang bakod. Hindi po ganun uso yung bakod dito. Tsaka malawak po yung yung harapan. So, pwede ka hanggang 4 na sasakyan, pwede ka po mag-park eh. Tapos, yung iba nga po, malaking bahay, may basement pa. So, may parking sila doon. Pero dito, usually ang mga design po ng building, bungalow lang siya. Pero malaki po yung lot area niya. Kanan, kanan. Meron pa tayong trangko eh. Dapat ini-interview nyo na yan.
Yan po sa pagbibisikleta namin yan, meron pong nasa harapan namin yan na nakausap ko nga po eh. 85 years old na raw siya. So sabi niya, 3 times a week siya nagbibisikleta. 25 kilometers ang binibisikleta niya isang araw. 25 miles. So around 40 kilometers. That's 8. No problem with the knee. Wow. Amazing. Wow. Incredible. A lot of young people today. Napansin din niya marami na nagbibisikleta sa mga panahon na to kaysa doon nung But mga nakaraang taon na nagbibisikleta siya. Nakakatuwa nga po eh. Kahit ganun na siya matanda, cycling is very good. active pa rin siya. Kaya nung ko siya kung meron bang sumasakit sa kanya ng mga tuhod, ganun. Sabi niya wala naman. Pero kailangan lang niyang mag-recovery ng isang araw. So, siguro po pag medyo hard yung pag-drive, pag-bike niya, mga 2 araw ang rest niya. Pero po sa tingin ko, sa lakas niya magbibisikleta eh, nakakatuwa po eh. Hindi niya na kailangan mag-rest ng matagal. Yan po, natabihan ko po siya. Medyo magkatanong-tanong yung tinanong ko sa kanya. Kaya nalaman ko yung information na yun. Medyo nakakatuwa po siyang kausap. Friendly naman siya. May mga nakasabay din po kami mga siklista. Ito po mga siklista, friendly po dito eh. Pag nagkakikita kayo sa kalsada, nagkakamayan, nagbabatian. So, nagkatanguan or mag-wave po kami. Dito po sa lugar na to, wala po kayo nakikitang bike lane. I mean, may bike lane, pero wala po siyang guhit. Meron lang siyang sign. So, parang ito, shared po to na kalsada. Pang bike lane, pang sasakyan. Sa lugar na to, papasok po kami sa industrial area. Marami po dito mga machine shop. Dito po ginagawa yung mga Nalimutan mo na eh. Ispalto ano nila, bago ispalto. Ay dyan oh, may basketball court rin. Si Richard oh. meron nga po pala akong ikukwento sa inyo. Si Richard. Kasi grabe. ito pong nakikita niyong footage na to, ang gamit ko po ito GoPro Session 5. Yan ba, sinasabi niya mahina? Yung kinabit ko po siya sa ilalim ng Garmin. Kaso hindi po siya match eh. So ginawa ko lang ng paraan na idikit ko siya. Pero yung didikitan ko, hindi po siya ganun katibay. Alam ko po na may time bibigay siya. Pero hindi ko lang alam kung kailan. Itong dinadaan namin medyo matagtag pala ng onti. So abangan nyo po mamaya. Bigay lang pong mahuhulog yung GoPro ko natin. Pero bago po tayo magbilang, mapapansin nyo yung dalawang kasama natin. Bigay lang po nagkarera. Ayan po, rumimati na si Brad Ephraim, mahabol po si Jojo. Sinubukan ni Richard. Ewan lang kung makakatagal si Richard. Ayan po, malapit na po mahulog yung camera natin. Mapapansin nyo po, yung kalsada tugog. Musukat na oh. Tugog. Meron po siyang sa gitna. Medyo parang meron siyang biyak-biyak na onte. Kaya natatagtag po yung GoPro na kinabit ko. Ayan po. Malapit na. Malapit na siya mahulog. Yan po kumakalog-kalog. Yan.
Sabi ko, naisip ko na nga po, naku, delikado na to, mahuhulog na to. Hanggang saan kaya ang tibay ng pandikit na to. Ayan po. Ayun, at nahulog na siya. At meron po sasakyan sa likod. Ooh! Hindi naman po siya nasagasaan. Nasa gilid lang. At damputin ko nga po yan eh. Oops, buhay pa siya. Nagpe-prepare na po kami dun sa Colonel Danforth. As you can see, ang tawag talaga dun sa pataas is Colonel Danforth. Meron siyang short na sprint. I mean, 15%. Kaya medyo susubo ka talaga dun eh. Ito naman po yung area na tinatawag namin talagang Colonel Danforth. Ang purpose ko po, kunang ko po talaga sila ng maayos kung paano yung struggle namin sa pataas na to. 15% po to pagdating sa taas eh. Ngayon po si Richard, sinutry niyang makaya pero talagang bumigay na po siya, lakad na siya. Yan po, yung dalawa ay nahataw po nila. Ito, ano po yan, full effort. So, try ko silang makuwanan yung kuha nila. Try ko nga rin po silang habulin at this time pero yung concentrated po tayo, concentrated. Yun nga po, gusto ko sila makuwanan ng video, paano akyatin. Medyo maiksi lang pero pagdating po talaga sa taas, hataw po yan. Kaya tinry ko po nga po magpalit ng gear eh. Tumabi ako ng onte pero hindi, mahirap. Dapat yung medyo gumanon po yung tumunog yung kadena. Hindi po dapat yung magkapalit bago pa lang magpalit ka na. So pagdating po sa taas na to, medyo hinahabol na po namin yung hininga namin yan. Ayos! Ano po. Balikan natin yung asan na yun? Kasama natin. Dagdag po sa dagdag. Si Bon, si Rich, si Dodge, umaakit talaga dyan. Tara, dalan mo magaang. Patag na ulit. Sarg, ano masasabi mo dun sa inakit mo Colonel Danforth? Ang sakit sa legs, hindi ko kaya. Ayan po, talagang as you can see naman yung pangalan Colonel Danforth. Yung talagang pinangalan sa kanya. Military ate talaga tumitira no. Pero meron kaming meron kaming titirahin, 4 kami. Hintayin mo lang kami sa baba. Ito yung tinatawag na twine reverse. Twine. Pero kung yung bloppers, palagay mo na 100%, ito 150. Pero hinati siya sa dalawa. Para hindi kayo mabigla, dun sa pinakahuling leg, pag yung kanan, titirik ka talaga doon pag hindi mo hinandaan. Dahil talagang pag kanan mong ganon, kung ito 15%, 18% yun. Talagang nakaganon. Ngayon, papunta tayo. Papunta at pabalik. So, kunin natin 2 beses. Kaya heads up lang. Pero, sabi nga nila, pag paakyat, huwag mo ubusin yung paakyat. Hintayin mo siyang kumapit sa'yo. Pag kumapit yung paakyat, tsaka mo siya titirahin. Kasi pag inuuna mo yung lakas mo doon sa paakyat, pag binigay niya na yung akyat niya, tutukod ka. Kaya hintayin mo siya. Alalay ka lang. Pag bumibigat, tsaka mo siya titirahin. Hindi yung wala pa, tinitira mo na kasi pag bumigay na doon, dadagdag ka ng effort mo, kakapusing ka. Kaya yun titirahin natin. So magmula rito, siguro mga 3 kilometro doon tayo. So Alto na tayo papasok. Dito tayo sa dito sa Lawrence na to. Kakaliwa tayo doon sa Goldwyn. So tira na tayo. Kargal. Ito po yung Port Union. Papatawid na po kami niyan ng north. So malapit na kami sa 401. So doon po medyo nakikita nyo medyo pataas ng onte. Hindi naman po siya ganung kataas pero mahaba din po to eh. Siguro mga 6% na gradient pero mahaba siya.
So nakakatawa nga po eh. Kaya nawalan sa isip ko na sana nagpahuli ulit ako para nakikita nyo kung paano ang padyakan ng mga kasama natin na nasa likod. Yan po sa kanan ko. Alabas po si Richard dyan eh. I mean si Perdi. Nakikita nyo po dyan sa bandang kanan. Ayan po yung dalawa. Lima po kami. Lima na nag-ride ngayon. 300 meters away dun sa Twine River. Na-accomplish namin yung tanke sa Twine River naman. Maganda tanawin dito eh. Kapalit naman yung yung ahon niya. Bihira ang dumadaan dito. Kasi ramdam mo talaga medyo parang parusa. Isang magandang training talaga to. Magandang training talaga to. Sige po, pagdating doon. Ganito po ang balak namin. 4 kaming bababa at aakyat. Iiwan muna namin si Richard dito sa taas. Kasi medyo newbie pa ang pakiramdam niyan eh. So parang yung magiging power namin magbabalance na sa kanya. Hinihintay lang namin silang lumabas. So palagay ko 500 meters lang yan eh. Kung ginagawa nila yung tulay, palagay ko yung tulay diyan binago eh. Kasi tol, dumaan ako diyan, yung bakal na maliliit. Tol, dumaan ako diyan, hindi gumugulong yung yung gulong ko. Nag-slide ako. Talagang buti yung balance ko, nakaklits ako noon. Gumagano sideward oh. Habulin ka namin. Tara. Wala ako
Ano masasabi mo dun sa Twine River na yan? Full effort ka tol eh. Kailangan talaga. Kailangan talaga tiis. Tiis, kailangan tiis. Grabe. Tapos, pagka hindi na talaga kaya tayuan, tapos recovery ulit. Nakita mo ba kung ilang percent, ilang grade yan? Yung nakit natin? Hindi ko nakita yung Double check natin mamaya yan. Ito tayo kay Perdi. Tol, ano masasabi mo dun sa ride? Pataas Okay na. naman siya, pa Jack 20 lang. Pero Medyo ano, matarek. ano nararamdaman So, mo ang nung umakit? technique para sa akin, take your time, ganun lang. Anong may naramdaman ka ba? Dibdib, Ah. hingal, paa, Of course, legs ko, sumisikip. sumisikip, no? Yup, Ganun din sa akin eh. yun lang. Ganun din sa akin. Parang yung yung lactate nawawala sa sa dito sa binti. Parang nawawala yung oxygen yung ating kita nyo po ang epekto ng akit na yon. Medyo Pupulik natin ako doon, hindi ko kaya yun. hintay lang natin si Jojo kung nasaan. Hintayin natin. Ewan ko anong mga seremonyas ang ginagawa doon. Hintayin natin. Yan po ang resulta ng kinaing biko ng ating kasama. Wala pang ice cap yan. Yung biko ko tinira. Kaya ngayon, naghahanap na ako. Lagi ko maglo-load din ako ng onting dates. Baon tayo ng dates, tirahin natin. Layo Ito tayo. pa uwi May packet na lang pa.
Abutan na natin si Kachochon Jojo. Ito na siya. Nasa 10 meters. Tol. Ramdam na natin. Ramdam na natin. Matanda na tayo. Iba po. Nagbabike po ako dati 4 years 3 years ago. Iba pa yung May bike eh, sa resistensya namin noon. practice ka sa bike ito. Talagang oo. Kaya tumitira po kami ng zone 3 nito. Nasa 13 lang speed namin, pero ang elevation namin nasa 110. So zone 2, zone 3, nakikita nyo po yung sabi niya ano lang daw siya ito. Hindi, habol siya, pahinga daw tayo doon. Kung isipin mo nila, pinaramdaman natin doble, hindi lang doble.
Mga kachocho, yan po ang Sponsor. sponsor ni Brother Richard sa amin. Wow. Kakarga kami ng Gatorade. Grabe. Kailangan namin to. Kailangan sa ride, mahalaga tong mga electrolytes eh. Ang sarap po ng feeling. Para kaming lumublob sa swimming pool. Lalo na libre po. Cheers! Libre pa. Oh. Ang sarap. Ba't kaya pag libre, masarap? May parating pa kaming ice cup. Tol, magkano ano nito? Balita natin sa Pilipinas. Alam mo kung magkano ang presyo na kita mo kanina? Gatorade sa Pilipinas. Hindi ko Hindi. matandaan. Hindi lang po tanda. 295, 395 pa. Mukhang 295 po eh. May Kaya, convert pa. may tax pa. So palagay mo na sa pinamaba 35, 70, 95. So 110. Ang isa. Grabe, malupit ah. Sa Pilipinas 110 Gatorade. Ano ka? Ilang kilong bigas na yan, no? May tapos may Bigas na lang po. bigas, meron pang noodles, tanghalian at tapunan na yan. Yung ano, yung... Tul- Pangunas ng alcohol. tulad ng dati, Tim Hortons. Bawal pala yun. Matama sa ano ah. Sa ilong ah. May brain freeze yung mga kasama. Pakikita ko sa inyo yung itsura namin. Last 4 kilometer. Malapit na po kami. May isang kagat pa yon. Ito yung mga kachocho namin. Tatlo lang kami. Ha? Sawa na kayo eh. Medyo may hinihintay lang kami rito. Yung ano namin, warrior. Samurai. Ayan na siya. Yan ang aming chibug. Ayaw ko ng mga Ah. kanin. Garlic Naghahanap fried, kagad. ano, Ayaw bangus. Ayaw ko ng mga bad vibes. Baked tahong, nilagang baka at iced tea. Ito po, pag nag-bike kayo at sa lugar ni Dennis kayo nag-bike. Yan mga kasama. Madali lang po mag-bike. Ito po yung goal. Mga kachocho, dyan po nagtatapos ang aming ride sa araw na to. Sana po nagustuhan nyo. Sa mga hindi po nag-subscribe, please subscribe. See you on the next one. Peace!